So yan po. Yun. Paayos kong matutong motor ko. Kasi kahapon, paghatid ko nung isda dun sa kanila bayaw, kila mama, munti kang madisgrasya. Tumalon yung kadena ng motor. Kaya paayos ko muna kung palitan lang ng kadena o isang seat na yung palitan. Pag isang seat kasi nasitan to yan. Yan o. Na yupinga o. Tapos bumaluktot na yung mga kadena niya. Ayan. Biglang tumalon eh. Banda dun sa Chapi lang San Roque. Munti akong mislide. Bilis ko pa naman kasi mamadali ako. Ulan na. Paayos ko muna. Napapalitan na ng kadena. At yan po, ayos na yung motor natin. Palitan na siya ng kadena. Ayan na, bago na yung kadena niya. Pinapalitan ko agad para, kasi malam may biglaan tayong truck na malayo. Hirap na baka makikita pa. Ayan, update tayo dito. Tambay muna ako dito sa Pantalan. Ayun yung bangka na ginagamit namin na nangunguha ng isda. Hindi pala sila lumaot ngayon. Kasi sabi kagabi si yung ama muna yung magsasama kasi ayusin yung screen. Mas lalong dumami pa yung tubig. Ayan o, kabilaan na. Tapos malakas yung hangin. Medyo malaki yung alon, delikado. Kasi yung mga bangka dito sa taba, wala namang katik. May mga nangunga din ng isda dun sa dulo. Ano yan? Pukot. Yung gumagamit sila ng lambat. Pukot kung tawagin. Dagsa kasi yung tilapia ngayon. Paplano nga ako kagabi, mamaya iwan ko lang kung natuloy. Bango kami ng isda dito. Magagamit lang ng spot plus light. Tapos may pang tawagin sa amin sa lakab. Maraming tilapian dito sa bandang gilid lang. Buti nga buti pinto na yung ulan. Sunod-sunod yung ulan na yan. Gamit pa rin itong kalsada na to. Puro na tubig yan. Itong kalsada na to. Kasi dati nga nung nakaraang isang taon, wala namang kotse pero isang buwan yung ulan. So itong na to wala na. Puro na tubig yan. Try ko nga tingnan mamaya yung dun sa puntang bato sa Bacolod kung na itsura nung tubig doon. Ko na lang, update ko na lang doon. Idudugtong ko na lang sa vlog kung ano na itsura. Kasi umupo na yung tubig. Dati nung inatid ako dito na bangka, nakay sa kulong-kulong, yung tubig doon banda sa mga water lily na yun, yung nakatambak na yun, nakulay green na water lily, doon banda yung tubig. Ngayon nandito na. Tingnan ko doon ako pupunta ngayon. Yan, medyo maganda yung panahon, makulimlim lang, walang ulan. Ayan. Tapos dumaan ako dun sa sa San Juan.
Bumili ko ng barbecue kasi paborito ng asawa ko. Yan, isaw. Minsan lang naman to, pero nakakaano rin to. Pag nasubok. Baby, Diba? Baka ba, iba kuno-kuno na. Ay, Telepon ko. Manghang. Ganun mo na lang tayo. Yan, update tayo dito. Sa dinadaanan namin papunta ng Bato. Yung halos lahat na ng lahat na makakapagtanim ng palay. May mga tubig na yung mga palayan. Ayan o. Ayan, ito nakakapagtanim na. Ayan yung tubig. Dito na banda oh. Tumutubo na naman yung tubig. Kawawa tong palay na to pag dumurdiretso yung ulan. Ano, palay. Sigurado yan. Camping. Wawa. Pero mga palay dyan, naka naman yan, naka-insert naman yan. Pero mas maganda yung makaani. Ayan yung tubig lang. Sigurado maraming nangungunang isda dito ngayon na tulay. May naabot na nga pala ng tubig yung palay na yan, oh. Naabot na. Sayang. Ano? Pag umulan pa, dumuro-diretso yung ulan. Sigurado yung tubig yan dito sa kalsada. Wala nang makakadaan dito. Ayan na, oh. Dati wala yan. Dati walang tubig yan nung gumagawa kami. Maalo. Walang naglalaya. Ayun, naglalaya. Kapag huli. Palayan. Ito aputin na rin natin. Sisimula ng yung huli. Tubig ng galing sa lake. Ilang buwan na lang. Sana mga 2 buwan sana. Pwede nang anihin yan, oh. Dami ng ito, malapit ang anihin. 1 buwan na lang sana. Sana di na maabutin ng tubig. Kawawa yung may-ari. Ganda pa naman ng palay.
Talaga. Yan lang yung update natin. Vlog update. Papuntang Bato. Yan na oh. Dati walang tubig yan. Yan, may tubig na. Grabe yung tubig. Yan. Daming tubig. Yan, tubigan na siya. Dati wala dito. Ngayon may tubig na, sabi ko na nga ata eh. Dito mayroon na rin. Sana tumigil na muna yung ulan. Kasi kawawa yung may mga palayan na pwede nang anihin, malapit ng anihin. Mga ilang ano na lang, isang buwan pwede na mag-ani. Inaayos na nila yung mga net kasi papasokan niya ng ano, isda. Yan o. Yan, inaayos na, nilagyan na ng net. Kasi sigurado may mga isda na dyan napapasok. Lalo dito, mga karpa yung ano rito. Yung mga isda nga eh. Grabe yung tubig na kaagad. Di pa yan tumatagal na ano. Di pa gaanong umulan ng gusto. Dito na kaagad yung tubig. Ayun po yung lake. Nandun yung lake. Ito, galing na to doon. Itong tubig na to, galing na doon. Sa dulo na yun. Basta pag tuloy-tuloy yung ulan, wala nang makakadaan dito na motor. Punong-puno na to ng tubig pag magtuloy-tuloy yung ulan. Dati nga may dati may nagpirsa dito na dumaan na nakabike. Yun, nalunod, nalaglag doon sa doon banda. Nalaglag doon. Matay. Ayan, pauwi na ako. Lakas ng hangin. Tapos parang nagpapadya na naman yung ulan. Ayan, mga taga sa amin, mga nakamotor din. Galing sila ng Bato.
Amo! Amo! Ayan po, dito na ako sa bahay. Grabe, update po dun sa mga alaga ko dati na pato, yung mga nakita nyo dati sa vlog ko na pinapakain ko ng mga pato tsaka manok. Ayan. Ito na lang sana yung natitira. Ewan ko kung ano nangyari. Lahat po namatay. Yung mga, ito, ibabaon ko na naman. Nilibing ko dito. Ito yung inahin nito. Namatay rin. Hindi ko alam kung anong nangyari. Yung manok ko kunti na lang. Yun. Kasi hindi ko alam kung anong nangyari, kung may sakit ba o ano. Bila na lang nagkamatayan. At ubos na. Yan lang sana natitira. Sayang. Matataba pa naman. Yan po, libing ko para di mangamoy. Sayang mga alaga. Sayang talaga. Hindi ko alam kung nadali ng ulan-ulan o sabi kasi baka raw nalason. Kaya yun pa pala, mayroon pang isa. Mayroon pa. Dami sana nito, nasa, kasi dalawa yung nag-inahin ko, yung isa 13 yung nag-isa, tapos yung isa naman na pato 12. Dami sana pwedeng kabahin pag mga lumaki na. Ano, ubos na. Yung mga manok ko kunti na lang. Nagkamatayan ng iba. Hindi ko alam kung dahil sa ulan-ulan. Sayang, kawawa ng mga alaga. Ayan po, uulan na naman. Ano naman yung kalangitan. Tapos pumapatak-patak na yung paunti-unti na naman yung ulan. Yan, daming tubig dito sa gilid namin. Libas. Yan pa, mayroon pa. Manok. Patay din. Sayang. Hindi ko alam kung anong nangyayari nito. Baka nga lason. Kaso, mahirap kasi magano kung hindi mo naman nakikita. Dito ko naman sa ibaon. Puro na ito mga pinaunan ng pato, manok. Yan. Baon ko naman dito. Wawa. Yan. Ubos yung alaga.